bagyo. Bagamat maaraw po ang panahon ngayon, wala na pong bagyo. Marami pong tao ang meron pa rin bagyo sa mga buhay. Mapakristyano man o hindi. Ano po? It's something na hindi ma-i-deny ng buong sangkatauhan at ang bagyo ng buhay ay meron pong iba't ibang level. Totoo po yan. Merong mabigat na problema, may mild at merong namang napaka super bigat na parang susukuan na ng ibang mga tao pero ito pong gusto ko pong sabihin po sa inyo storms of life is normal sa mundong ibabaw nito meron po nakalagay sa bible isa pong senaryo nang ang Panginoong Isha Kristo po ay pumalaot kasama mga disipulo sila po ay naglayag amen Amen. At sa kanila pong paglalayag, ang Panginoong Isokristo po dahil pagod na pagod doon sa kasyon ng barko, natulog ang Panginoong so Kristo. Sarap ng kanyang tulog. At uh, mula sa kanyang pagkakahimbing ay dumating po yung bagyo. Nagkaroon ng bagyo. At ang mga disipulo ay takot na takot. Sila po ay hindi alam ang kanilang gagawin. Not until naalala nila, hey, Jesus is with us, natutulog do sa likod. Pinuntahan nila ang Panginoon, tinapik nila ang Panginoon, ang ganyan. At ang Panginoon po ay, hindi pa rin magising. Kaya tinapik nila ang tinapik, at bumangon ng panginoong So Kristo, sinaway o sinawata ang bagyo. tumigil ka, you bagyo, stop. Baka At agad pong, nag-stop ang bagyo. At ang maganda pong salin, na, uh, na nabasa ko ganito, and there was great calm. 'Tong gusto ko sabihin sa inyo, pag si Jesus ay nasa buhay mo, there is great calmness sa buhay mo. Merong calmness na hindi mapaliwanag ng mundo Oh yes, nag-aaway-away ang mga bansa, magulo, 'di ba? Magulong mundo pag pagtingin pag, mo lang sa mga social media nanjan na. Minsan may mga messages ka sa cellphone mo na mag, ma, ma, magugulantang ka na lang, magugulat ka na kung titignan mo mabuti parang magbibigay ng stress sa'yo Pero itong gusto kong sabihin sa iyo. Kalma lang, you know. Jesus is with us. If you are a believer, I'm talking to believers. Because those unbelievers will not, uh, ang tawag dito, will not uh, acknowledge the presence of the Lord sa kanilang mga buhay. Pero tayo alam natin, Jesus is with us no matter what happens sa buhay natin. Kung ano may pinagdadaanan natin, I know the Lord is with us forever. Kailan siya pumasok sa ating mga buhay? Nung tayo po ay maborn again. Nung tayo po ay makakilala sa Kanya. Nang magpasakop tayo sa Kanya as our very own personal Lord and Savior. Ano po yun? So napakaganda pag may Jesus tayo sa buhay, we know that He is always in control sa mga buhay po natin. Kahit ano man yan, bago mo isang guni yan sa ibang mga tao, isang guni mo, mumu mo, sa Panginoong Yeso Kristo. Meron siyang kalutasan diyan. Wala pong problema ang kristyano na hindi nalutas. Isip-isipin niyo po, meron po ba mga problema na hindi nalutas ng Panginoong Yeso Kristo? Wala. Lahat po nilutas ng Panginoong Yeso Kristo. Dahil ang mga born again Christians, ang mga kristyano po ang priority ni Jesus. Magpakilan kailan ilanman. Amen? Tayo po ang mga apple of the eye ng Panginoong Yeso Kristo. Kaya sabi ko po sa inyo, ano man niyang storms na yan, ne? ilagak mo muna sa paanan ng Panginoong Hesus at siya na ang bahala diyan. Kasi ang Panginoong Heso Kristo po, hindi pa nangyayari nakita na po niya. Meron na po siyang katugunan, meron na po siyang kasagutan. Let me give you an example. Tayo po, nandito po tayo sa land, nandito po tayo sa lupa. Amen? Kung nandito tayo sa lupa, ang pananaw natin, yung nasa lupa lang, halimbawa, nakikita mo, oh, pag kailangan mo makita mga building, titingala ka, di ba? Pero, pag sumakay tayo ng aeroplano, titignan mo yung same land na yan, iba yung pananaw natin kasi nakayoko tayo. Nakita na natin kung ano yung nangyayari, di ba? So, iisang lugar, pero pag nakasakay ka sa plano, iba yung paningin mo. At pag natin ka sa baba mismo, iba rin ang paningin mo. Pero iisang lugar po yon Pero ang ibig ko po sabihin dito is this. Kahit ano pa yung sitwasyon natin, nakita na po ng Panginoong Iso Kristo. Mapaibang angulo o yung angulo na nakikita mo. Iba yung angulo na nakikita ng Panginoong Iso Kristo kasi nasa taas po siya. Amen? Alam niya. Okay. So it's a matter of trusting Him in everything. Parang pag narood ka ng pelikula, hindi mo pa alam yung ending. Siyempre, parang suspense na suspense ka. Pero yung katabi mo, napanood yun na yung ending, tinatawanan ka lang niya. Alam din yung ending, eh, di ba? Ganun din ang buhay natin. We don't know the ending of our lives yet. But Jesus already knew it from the very beginning. Kaya kung hindi pa nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love and grace of Jesus. Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all. Tandaan nyo, walang bagyo ang hindi kayang patigilin ng Panginoong Heso Kristo.